may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! O ano, patatagalin pa ba natin to? Wala na, nakaalis na. Oh. Yung sweldo ba pinag-uusapan? Oo. Wala na, di na tumagal. Yun, diba? Ano ba yan? Oh, ayan. Hindi dapat tinatanong, partner, kung patatagalin pa ba. Hindi na talaga siya nakatagal. Alam mo naman, hindi nagiinit ang sweldo sa mga palad natin. Rekta na kaagad sa mga pagbabayaran. Yan. Kanina pa naghihintay yung yung Bombay. Paano yung Bombay? Kawawa naman. Paano yung pinagkakautangan mong tindahan sa kanto? Kawawa naman. Yung paluwagan nga, hindi mo pa nahuhulugan eh. Wala. Basta ako, wala ako dito. Anong kausap mo? Nag-disappear. Wala ako dito. Kumaingay, wala ako dito. Tago ka pa, dinig ka namin. Parinig nyo ba? Huwag ka nga. Yung mga sinabi mo nga kanina, hindi pa, wala pa nga akong, wala pa nga kung ano yung Bombay pa pala, tsaka yung paluwagan. Ganitong oras dumadating yun, ha? Wala ka dito. Yan sinasabi, tingnan mo, bumili ka na naman ng bagong sapatos. Tatrolala. Diba? Nagpakulay ka na naman ng buhok. Ayan na nga bang sinasabi natin. Yung Bombay nakalimutan mo. Yung utang mo sa tindahan, nako, limot mo na. Ay, bakit nga ba talaga ganyan? Lagi na lang nating tinatanong yan. Pero alam mo, partner, kapag ka nakakarinig naman tayo ng mga kwento ng success, for example, yung mga magulang na nakapagpatapos ng mga anak na hindi natin malaman kung paano nila nagawa yun samantalang talagang hindi nga sapat yung kinikita kundi kulang. Correct. Diba? Hindi sapat kundi kulang, pero 'di ba, partner, talaga namang matindi yung kanilang achievement na napatapos nila yung mga anak. At kapag ganyan na nakakarinig tayo ng ganyang klaseng kwento, lagi nating iisipin, sila nga kinaya nga nila eh. 'Di ba? So kung ano man yung pinagdadaanan mo pagdating diyan sa mga expenses na yan, di kakayanin mo din. Yes, lahat diba? naman tayo mga kaibigan may utang. Naniniwala ako na lahat ng mga kaibigan ko may utang. Ay, grabe. Lahat ng mga kakilala ko may utang. Sa bagay, kaibigan mo naman ako, so yes, I confirm. Kino-confirm ko yung diba? yung paniniwala mo na lahat ng kaibigan mo may utang. At feeling ko walang bibihira yung exempted. So, ibig sabihin, kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon, mami, baon ka sa utang, marami tayo niyan. Hindi ka nag-iisa, pero pare-pareho tayong lumalaban. Correct. Pare-pareho natin gustong maitawid yung mga pangangailangan ng pamilya natin. Di ba? Mapakain sila, mapagtapos sila ng pag-aaral, mabigyan sila ng basic needs nila. Yan, di ba? So, laban lang ng laban, kinakaya po talaga. At syempre, ramdam na talaga yung gastos, mga kabisyo. Dahil sapagkat because karamihan po, nag-umpisa na yung yung klase, hindi naman kasi talaga natatapos, mga kabisyo, sa pag-e-enroll Hindi correct, natatapos sa pagbili ng libro. Di ba? Merong kaliwat kanan talaga nagagastos in here, there, and everywhere. Kaya ito ay isa na namang pagpapaalala. Di ba? Na kung ikaw ay hindi pa handang magkaroon ng pamilya, hindi ka pa handang magkaroon ng junakis. Wag kang ng eme. Oo, minsan hindi nag-iisip. Ang iniisip lang nila, ang cute naman magkaroon ng baby. Alam mo, cute naman talaga. Sa totoo, nakaka-fulfill. Yes. Ang sarap sa pakiramdam. Ibang klase ang feeling kapag ka niyakap ka nila, kapag ka nakita mo na kamukha mo, or nakita mo na pares ng nunal ng asawa mo. Nakakaaliw yung ganun Totoo. Diba? Pero hindi po hanggang aliw-aliw lang yung pagkakaroon ng anak. Totoo, diba? hindi yun natatapos doon. Oo. Gets namin, masayang gawin. Diba? Totoo. Nakaka-happy.
Diba? Pero kaakibat ng lahat ng yon, yung cuteness na binanggit ni partner at kung yung ano yung satisfaction na nararanasan mo habang ginagawa mo yon, hindi po natatapos lahat dun yon. Yung responsibility ay panghabang buhay. Correct. Totoo yan. Yung sinasabi natin na mga ang gastos-gastos pag nag-aaral, totoo naman din. Ang gastos-gastos kapag kalalabas, kakain sa labas, lalakwat, chararampa, totoo naman din. Kasama talaga yun. Pero ang pinaka nakaka-lurcake, paano kapag ka nagkasakit, di ba? Bukod dun sa financial na eklavu, di ba? Yung mga gastusin, di ba? Talaga namang hindi naman talaga kabisyo ma-explain yung hirap ng pakiramdam. Totoo, diba? Kapag ka merong sakit yung anak, diba? Hindi lang yung financial yung pinaproblema mo, yung kalooban mo mismo, diba? Kaya kung ikaw hindi mo pa mapagamot yung sarili mong pimple, yung gilid ng ilong mo, ang itim pa, may amoy pa. Ang itim na may amoy pa, diba? Hindi ka nga makabili ng sarili mong toothpaste. Sa Trolagen, diba? Lagi ka nalilipasan ng pagtutoothbrush. Correct. Ang Kojic soap mo, ang liit-liit na, hindi mo pa mapalitan, diba? Ang Kojic soap mo, hinahati mo sa 16, di ba? Para humaba ang buhay. Ganyan ka mag-handle. Di wag ka muna magpamilya. Totoo. Di ba? Wag mo munang gawin yung mga bagay-bagay na pwedeng maging dahilan kung bakit, di ba, magkakaanak ka. Dahil sabi nga ni partner kanina, it's a lifelong responsibility. Totoo yun, mga kaibigan, na kung ikaw, tanungin mo lang, kung ikaw nahihirapan ibigay yung sarili mong pangangailangan, what more kapag nagkaanak ka pa? Yan. Diba? Kaya mo bang ibigay ang pangangailangan nila? Kung ang tanong mo ay hindi at alam mong mahihirapan kayo pare-pareho, wag muna. Hindi naman natin sinasabing wag na forever. Oo, wag. Diba? Hindi naman natin sinasabi yun, di ba? Kung pangarap mo magkapamilya, go, di ba? Pero kung halimbawang alam mo nga sa sarili mo na nahirapan ka. Oo, di pag-isipan mo muna. Tama. Though naiintindihan naman talaga natin that God provides, na dadating din naman yung mga grasya na yan, di ba? Pero iba pa rin yung iba pa rin yung naghanda. Totoo. Diba? Iba pa rin kapag pinaghandaan mo ang isang bagay. Parang take ka ng examination, 'di ba? Iba pa rin ang pakiramdam kapag alam mong nag-review ka versus yung pumunta lang doon tapos sinabing bahala na si Lord. Totoo naman. Totoo naman na kung meron tayong kakapitan na pinakamalakas, wala nang lalakas pa kay Lord. Siya ang pinakamalakas, 'di ba? Pero syempre, nag-review ka ba in the first place, 'di ba? So iba pa rin yung confidence kapag ka nakapaghanda ka kahit papaano, 'di ba? Yung may ginagawa ka sa madaling salita. True. Totoo yung sinasabi ng mga magulang, no? Nadidinig natin to sa mga lola natin, lolo natin, sa mga tatay at nanay at tatay natin, yung nagiinit yung puwet. Hindi natin gets nung una eh. Ganun pala kapag in case of emergency. Tama. Diba? Kapag merong pangangailangan yung anak mo tapos hindi mo maibigay. Ganun yung pakiramdam ng mga magulang. Natataranta pala sila. Correct. Hindi mapakali, hindi na, kumbaga laging nababagabag. Walang peace of mind. Ano kaya nararamdaman ng anak ko? Ay, teka, magbabayad na pala siya ng tuition. Wala pa akong, hindi ko pa naiipunan, hindi ko pa napaghahandaan. O, diba? Tapos nagtataka ka or nagagalit ka, bakit laging galit yung nanay mo? Diba? Naiirita ka kasi bakit laging mainit ang ulo ng tatay mo? Diba? Correct. Kasi ganun pala ang pinagdadaanan nila at mahirap yun na bahagi ng pagiging magulang. Correct. Diba? Kaya nga partner, kapag ka may computation na nagaganap, ang hirap po talaga eh. Talagang masakit at masaklap sa pakiramdam. Pero again, ang sinasabi natin, paghahandaan po natin ang mga bagay-bagay. Yes. Diba? Mahirap maging magulang, mga kaibigan. Correct. Kung hindi ka pa handa, wag muna. Wag muna. Pero wag naman din na nakalimutan na. Meron kasi mga ibang gano'n, no? Pangarap nila magkaroon ng pamilya at gusto talaga nila magkaroon ng pamilya. Pero dahil sobra namang tindi ng paghahanda, nakalimutan na nila. Hindi naman sa nakalimutan, pero parang hindi naman nakampante, no? Na Nakampante. set aside na. Correct, 'di ba? Tapos hindi nila namalayan, 68 na pala sila, 68 years old, 'di ba? Charot. Hindi nila namalayan, 'di ba, na ayoko naman sabihing nalipasan kasi parang ang pangit. Sabi nila na soltera na, gano'n. Oo, parang gano'n. So, sa madaling salita, lahat po ng sosobra ay hindi maganda. Sobrang magastos, hindi maganda yan. 'Di ba? Sobra namang pagtitipid, kasi may mga pinaghahandaan for the future, hindi rin naman maganda yan. Dapat nandun lang tayo sa balanse. Totoo. Yung mga halimbawa, simpleng kwento, pero mabigat palang responsibility. Halimbawa, ay, ang cute-cute naman niya, pumapasok
papasok na yung anak niya ng kinder. Natutuwa tayo sa idea na, ay, pagsusuotin ko yung anak ko ng kinder uniform, ibibili ko siya ng bagong bag. Cute naman talaga yung idea na yon. Pero once na simulan mo pala, dire-diretso na. Totoo. So, sa unang pagkakataon, cute eh. Ay, ang galing. Pipicturean mo na kita, anak ha. Kasi first day sa school eh. Di ba, picturean kita. Kinder, pasok. Cute nga naman. Tas post. Ngayon, sa mga susunod na pagkakataon na mag-e-enroll na siya, iba na yung naiisip mo, hindi na cute. Ay, gagastos na naman pala tayo. Magbabayad na naman pala tayo ng tuition. Totoo. At hindi natapos doon. Ay, uniform pa pala. Bibili pa pala ako ng uniform. Bagong bag. Dati excited ka, ngayon ayaw mo munang gawin. Or, kasi iniisip mo gastos na siya. Correct. Responsibility na siya. Sa totoo lang din. Ang kagandahan naman din, nagiging wise ka naman in the future. Diba? Kung sa una, kunyari pagdating sa uniform, ang binili mo, 5 agad. Oo. Diba? 5 set. Oo, 5 set. Diba? Alam mo naman, pwedeng lakihan niya yan. Oo. Diba? Totoo namang baka maluma din agad. Yes. Diba? So, pag susunod na school year, dahil nag-iisip ka na rin tungkol dun sa mga expenses, naiisip mo, hindi naman kailangang bago lagi every year. Totoo. Diba? Hindi rin naman dapat, pwede rin naman palang hindi 5 set agad, diba? Kasi ang feeling ko ang sukatan talaga ng kayamanan, partner, pag 5 set ang uniform mo, diba? Yung meron kang uniform sa bawat araw na hindi mo kailangan maglaba at hindi mo kailangan magsampay at magpatuyo ng uniform, ay, diba? Yayamanin. Yayamanin. Di ikaw na, correct. Kasi nung mga bata tayo, di ba, wash and wear tayo. True, di Kung ano ba? suot mo ng Lunes, yung suot mo hanggang Biyernes. Kasi nga hindi wash and wear eh. Wear and wear and wear. Wear and wear. Sa sobrang tindi nga ng pag-wear ng mga pantalon at mga palda namin, kaya na niya tumayo sa sarili niyang paa. Sa sobrang dumi niya, nakakatayo na siya. So hindi diba? talaga kompleto yung uniform mo, di ba? Monday to Friday. Ay, hindi. Yung mga mayayaman lang yung may kompletong uniform ng Monday to Friday. Totoo yun, ha? Di ba? Pero yun din naman, di ba? Kahit na siguro may pambili ka, eventually marirealize mo, pwede naman pala magtipid sa susunod na taon. Or kung halimbawa, dadating din naman kasi sa stage partner na hindi kailangan bumili ng uniform every year kasi nagiging parehas na yung sukat niya, di ba? Parang gano'n. Dadating ka dyan sa stage na yan na yun din ang sukat. Magiging wise ka na din. Yun naman din yung kagandahan, di ba? Sa una, excited ka, di ba? Yun yung sabi ni partner di ba? Nakaka-excite talaga sa una. Hanggang sa huli naman nakaka-excite. Kaya lang meron na talaga siya mga kaakibat na mga gastos. Yes, responsibilidad diba? na siya. Sa true, lalo at walang halong eklabo. And speaking of uniform, partner, i-shoutout ko lang, kanina nag-pick up ako ng uniform dyan sa Saints Ko Bookstore. Hello po sa inyo. Lagi daw silang nakikinig at nakatutok sa ating live. So thank you very much. And special shoutout kay Joseph Sosa, diba? Na nagkukunwari daw na nagtatrabaho. Pero lahat naman tayo. Sa tambalan. Lahat naman tayo nagkukunwari. Shoutout po sa inyo. Diba, halimbawa, ewan ko kung na-experience mo din na parang, ay, buti na lang, sa wakas na bayaran ko na yung tuition. Yan. Tapos ma-realize mo, hindi pala natatapos doon. Correct. Ay, may libro pa pala. Correct. Na-realize, kunyari, magkano ang set ng isang libro, ng isang set ng libro buong taon. Halimbawa, 6,000, 7,000 for example. Diba? Ang dala-dala mo lang pang tuition. Sabi ko, ay, may libro pa palang bibilihin. Ay, balik na lang po ako next week. Magkano po yung set? Halimbawa, 6,500 to 7,000. 7,000. Ay, na-realize ko, 2 pala yung anak. Eh, 6,500, 7,000, 14,000 pala. Ako, nakakaloka. Eh, na-realize ko, magpapatahi pa pala ng uniform. Ayan kasi na hindi nakasya yung suot niyang uniform last year. Diba? Nagtanong ako, magkano ang set? Ganun ng mga nanay at tatay, nag-go compute yan in their minds. True, magkano ang set ng uniform? Bumili ng tela. Ayan. Bayad, 4,000 tela pa lang. Good for two naman yun. Good for two. Ay, carry pa ng budget. 4,000. Eh, na-realize mo? Hindi naman tela yung susuot Correct, niya. diba? Ipapatahi mo yun. Alam na pumasok siya nakatela lang. Ano, malaba lang? Ano, bathrobe? Ano, tuwalya, di ba? Nakabalabal pala. Hindi naman ganun. Siyempre, ipapatahi mo. So, naghanap ka ng patahian. Nagtanong ka isang set. Magkano? 1, 2, isang set. Magkano yung 2 pares? Ay, naku, ayoko na. Iniisip ko pala part na stress na ako. So, sunod-sunod po yan. Hindi pala natatapos. Akala mo, nakapagbayad ka na ng tuition, pero sunod-sunod pala. Hindi mo na malayan, may kasunod at kaakibat pala na gastos. Yes. Diba? Kaya, again, isa lang po itong pagpapaalala na dapat po tayong matutong magtipid
Isa Yes. pong pagpapaalala na magsipag ng doble at triple at quadruple kasi ang dami pong gastos. At higit sa lahat, wag pong gagawa ng anak kung hindi ka pa ready. Yan. Yan po yun, di ba? Yung mga na-compute namin gastos, this school year pa lang yan. At hindi po natatapos yun, Hindi ha? pa kasama doon yung may baon sa school, ha? Pamasahe papunta doon. Hindi pa kasama yung Mga project yung mga sa school. project, hindi pa kasama yung kung bigla ang magkaroon ng field trip. Yan, Nakaw. mga activities sa school. Ayan, di ba? Nako, Di ba? elementary pa lang yan, ha? Ayun. Oh. Hanggang college, di ba? Yun nga At habang tumatanda, lumalaki rin ang gastos. Correct! Ganun yun. Sa true. Oo. Di ba hindi pa kasama dyan yung magbe-birthday celebration? Hindi pa kasama dyan ibang okasyon, Pasko, bagong taon. Ano? Di ba? Ano? Sige pa. Ano? Eme pa? Eme pa kayo ng jowa mo? Pag-isipan mo muna yan. At syempre, importantacious na malaman po natin na dapat kumita ng extra. Kaya Yes. maya-maya mga kabisyo ha, sa lahat ng mga kabisyo nating tsuper na nakatutok at nagpa-register na, isa na namang tsuper ang mananalo ng libreng boundary Boundary. para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Maya-maya lamang yan, abangan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!